Guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video, I will be doing unboxing plus review dun sa in-order kong ring light, and na-receive ko rin siya kahapon from noon.com. So dito ko siya in-order kay noon.com. Isa siya sa well-known na online shopping dito sa Middle East. So yan. Yan. So samahan niyo ako. I-unbox natin and check din natin kung ano yung quality niya, kung ano yung itsura niya nung na-receive ko. So, join me! Hi guys! So, okay, ito na po tayo. I-unbox na natin yung in-order kong ring light. Yan. So, dun po sa in-order ko, sabi 14 inches siya. So, malaki-laki siya. Which is perfect. Open na natin. Ito po yung ring lamp, and ito yung body niya. Subuksan na natin yung ring lamp. Excited na ako. Sumak siya. Oops! Okay. Kasi yung mukha ko. So, ito yung adapter niya, charger. So, ito yung ring lamp. Okay. Wala namang gas-gas or anything. Bagong-bago. And then, so, ito dito. Pili natin yung bilong. Ano ba ito? Ayan. Wala siyang instruction eh, kung paano pinalagay eh. So, I guess ganito pala siya. Okay. Ito siya. Ilong. Ayan. Tinanggal ko to. Tapos, ayan. Talagay ko lang dyan. Kunting push lang. Tapos lako na. Okay. Ayan. So, ayan. Nalagay na natin yung... Yan na parang kunting ikot mo lang. Madali na siya masira. Kung naman sana. Oh, masisira siya, nakakatakot. Okay. Tapos, meron siyang tatlong butas dito. Ayan. Ewan ko kung nakikita mo. Pero may tatlong siyang butas. Pwede dito, dito, and dito. So, pwede naman natin siya. Ayan. Na-adjust to. Okay. So, kung mangyayari nito, ewan ko kung pwede yung pahiga, kasi dapat pahiga yung camera para maganda yung kuha. Pero, tingnan natin. So, next is yung body naman. Okay. This one. Okay. Haba din siya. So, ito na yung pinaka-stand niya. Tapos, ito na-adjust din. Okay. Taas siya. Pwede ko siyang spread. Ayan, spread pa na, spread pa na. Pwede naman siyang spread or pwede ganyan lang. Okay. Tapos, pwede natin si ring lamp. Adjust natin yung screw dito. Yan. Muna natin siya. Parang dito lang. Yan. Lugin muna natin yung screw kasi nandihan siya.
Yan. Tingin ko okay na siya. So, na-move siya. Pwede mong ilak para hindi siya nagalaw. Oh, pwede ganyan. Pwede ganito. Okay, what's it all? Pwede siya. So, nalaka siya. Pero parang shady ito. Wait lang. Shady siya. Parang kailangan pang fast. Teka, ito yun eh. Medyo shaky lang siya. Tadaan! Yes, una! Yan, adapter. So, siguro naman, compatible siya. So, yung adapter niya, hindi siya yung pang dito sa UAE. Kasi yung saksakan ng UAE, ganito siya. Ito ko sa inyo. Tatlo siya. Yung adapter niya, tatlo. Ito, dalawa. So, kailangan mo pa talaga ng may adapter para dito. So, hindi siya kailangan pa bumili ng adapter. Tapos, ito yung control niya. Ito yung on. Tapos, ito yung adjust ng ano niya, brightness. Kung gusto mong maliwanag or dim light lang. Yung gitna, hindi ko pa ito alam kung ano itong gitna eh. So, sige. Try natin. Hanap lang ako ng adapter. Okay. So, try na natin. Paano niya guys? Try ko sa akin ah. Ito niya ba yung... Okay, ayan. Nag-dim siya. Tapos nag-bright. Amazing! Tingnan natin itong ano, itong remote na to. Yan. Ewan ko kung nakikita niyo. So, yan na yung pinaka-bright niya. Tapos ito yung pinaka... ano niya, dim light niya. So, i-bright natin ulit. Ah, ayun. And then, ayun. Mas mainuan na. Compact. Okay, pwede na ako mag-makeup tutorial. Yes! Nice. Okay, so, yan. Ang pinaka-review ko is okay naman siya. Hindi naman kasi ako mahirap i-please. So, for me, okay naman siya. Puro okay naman siya. For me, yes, okay naman siya. Nalagyan ng phone, maliwanag. Siguro yung concern ko lang is yung saksakan. Hindi siya pang UAE. So, kailangan ko pa ng adapter. Pero kung okay naman. Tapos, medyo shaky lang siya dito. Siguro hihigpitan lang, papahigpit ko na lang kay hubby. Yan. So, ayun. Yun na yung unboxing at review. So, hindi ko alam kung tama ba yung pinagsasabi ko kasi hindi ako marunong mag-unboxing. So, yun. For me, okay siya. Ano ba? Yun lang. Kasi sabi ko nga, hindi naman ako mahirap i-please. So, since nagagamit ko naman siya, so far na okay siya. Yun lang talagang adapter. Hindi siya para dito sa UAE. Kasi yun nga yung tatlong adapter yung ginagamit namin dito sa UAE. So far, so good. Ginagamit ko siya ngayon. So, ayun. May effect siya. Ayan, ang liwanag. Ako puputapusin tong video na to. May nagpapa-shoutout. Sosyalan, di ba? Shoutout ko lang po yung mga best friends ko. Leia Las Prillas, Kimberly Dayrit, and Peach Nava. I miss you girls. And of course, my brothers, Rad Nixon Gutierrez and RJ Gutierrez. I love you both. I miss you both. So yon, I think we're done, no? Doon sa vlog natin. Sana po may sense ulit. Sana nag-enjoy kayo. If not, I'm so sorry.
try na lang natin, magta-try mag-upload ng yung mga bet nyo. So, yun. So, yun guys. So, please don't forget to subscribe, like, comment below, and click the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Naks, may pa ganun. Energetic, uminom ako ng vitamins. Okay guys, thank you very much for watching. I hope you enjoy. Have a great day or a good night.